Dito. Shoot! Ang gatira, short! Manong? Uy. Kuya, alaw na! Ay, bala. Palog ko. Hindi lang sumay. Silod lang silodin. Hindi naman silod ako doon. Hindi, malamang. Ay, mga sulod kayo. Ay, sa bulsa na lang ako. Bulsa na lang. Ay, so yun na guys, ana si Glenn nga, daw. Kung dili na kayo, dili na ka-appeal sa libre. May appeal ani. Shout out kay Sir Glenn nga, butan kayo si libre niya mga patron. Yang mga advisory. Pero ako karagana ako. Ayun lang, video dyan na ba? Kami kay Ismaw mo ano gano'n, dili Kami. apil. Malamig kayo ba? Daw kayo Ini ismaw, ako is Daw kayo tinapal. Ang iyong, wala gipin appeal ani. Sir, appeal niya na, sir, wala. Walay apel ang mga ano. Wala gipin appeal ani guys. What's up mga buangers? Shoutout na karon. Salamat sa inyong pagsuporta. Namirin kami karon dito duha ra gyud mi. Wala may tao ko diri oh. So ang mga tao narito sa tubangan. Tara. Narito. Kami ran duha ron diri. Maraming bag-uyab ani. So, shoutout tayo kay Archie Villagracia. Ito, Villagracia ba ito? Og shoutout po kay 01. O, kita pa to? Kay John Depp Osok Sugala. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Og shoutout di ay kay Jandi Magsalay. O shoutout po kay Aime Rotakyo. O shoutout po kay Shayna Ramirez. Para sila guys, mga classmates na ko na sila, mga supportive kayo ba? Ipang-share po ninyo na mga video niya. Maraming salamat. O happy 109 subscribers!